Welcome back mga ka-studio to another video. Today po, nakapagluto na po kami ulit. So, ang yung niluto ko ngayon ay ito, pig's feet crispy. So, ayan po, mayroong mga putok-putok. Sarap dito po, try natin. Tapos, nilagang pata ng baboy. Pata yan ano? So, ayan po yung pata. Lambot na po yan. Tapos, nilagyan lang namin ng sweet corn. So, may nag-request pala nito. Si Ma'am Maricris Turalba po. So, yung request niya is nilagang pata tapos isang kalderong kanin daw. Pero iwan ko lang kung maubos namin to. So, ayan. Meron kaming limoncito juice para sa inumin. Shout out pala kami ha sa uncle ko nasa Tanggob City ngayon, si Uncle Romel, Uncle Suping, si Auntie Nining. Ug sa tanang Tago Family des Tanggob, shout out. Salamat sa panonood. Tsaka sa Pagadian naman po, shout out kay Uncle Rico ug Auntie Marlene, Dilusa Family, shout out. Iyan po. So start na po tayo. Bago mag-start, pray muna. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. So ayan po, kainan na po tayo. Yan. Tabi ko muna to pang. Oh. Kuha muna ako ng kanin. Ito yung kutsara mo. Sa akin. Ako, mayroon pala kayong marinig na nagbibidyoke, may kuhan kasi may birthday sa Kapitbahay namin. Yeah, pasensya na po kayo kung mayroong mga background. Ito muna kakainin ko. Kayo mo. Sige pang. Yan. Tabi. Ihilid mo lang. Kainan na po tayo. Yan po sabaw, mainit-init pa po. Sarap ng sabaw mo. Tamis ng mais pang. Halong sabaw. Tsara ako ha, kasi mainit yung sabaw. Kain tayo. Yan po. Abangan nyo po kung maubos namin to lahat. Ito po. Yan. Sarap nito. Lambot na ito mong sa. Yan o, ang lambot niya. Grabe ang lambot niya mang. Kain na ako ng nilaga. Pechay. Ito sa akin pang. Laki nito. Ubus ko kaya ito pa. Yan, natanggal na siya. Lambot no? Sarap niya. Sarap. Sarap sipsipin ng buto. Grabe. Wow, Lambot niya. lambot niya. Sarap talaga pag malambot mang yung karne.
Sa akin yung usama, isa mo? Mm. Mm. Kunin mo to pang. Mm. Si Sax po, tapos na po siyang kumain. Nauna na po siyang kumain sa amin. Mm. Gustong gusto niya to, may sabaw na pata. Hilig kay tambok, pata. Mm. Ito, malaki ito. Wow. Kanin ma'am. Kanin ka ba? Meron pa pang. Paningot ako. Sarap ng sabaw. Iyan natin kanin. Yan po. Try natin ito mo. Ayan. Mm. Pig spit. Kinit-kitay na po ni bukog. Crispy ba? Sayang kasi itapon tong tiil wa. Sarap to. Ginawang crispy, no? Mm. Ito na. Nahimog yung siyang chicharon. Parang chicharon. Mm. Nilinisan po namin itong mabuti. Nagala namin ng mga balhibo para sigurado. Excuse me po. Ang sarap ng tiil. Lambot. Kanin ka, Mang. Tama na itong kanin ko pa.
Manalo. Ayan, may pinakurat na suka pala kami dito. Ganahan ka kinit-kit mo. Ang sarap ng parang chicharon pang. Last. Tamis na talaga. Mies bukog eh. Pa. Kutawa pa. Kay naglugdang ang kuan, lemon. Shout out muna po ako. Greet ko po ng happy birthday yung asawa ni Ma'am Ann na si Bernie. Ngayon po yung birthday niya, June 1. Happy birthday po. At kay Koreana Ibanez po, happy birthday. Happy birthday dyan. Ayan. Shout out ko po yung merong mga channel. Shout out Boy Palaboy Ariel, Hype Sounds, Jojo and Duday's channel, Justin Makeup, Aisha Gaming, Filipino-British Couple Vlogs OFW from UK, Rocky TV, Cebu PH, Fam Band. Next po is wala silang mga channel. Shout out Ronald Relator at sa asawa niya na si Sirica Jean Relator, Marge Ronquillo at Bam Ubing, Rachel Ganuza, Ronald Ginto, Janet Holmes, Nimpa Mantalaba, Bonita Atilano from Bahrain, Luis Busoy Ampiong, Tisha Garcia, Jane and Steve Gader from Toronto, Canada, Sinpay G007, Clint Sulayban, Bebski Makaranas from Dammam, Saudi Arabia, Joselito Calcina from Mandaluyong, Christopher Gaban, Mamila from Ibiza, Spain. Raymark Rojas from Mandawi, Cebu City, Ay po sa Cebu. Clarence Oliveros from Dasmariñas, Cavite. Eleanor Anus from Kuwait, Lily and Ron Christensen from St. Lake City, Utah, USA. Salamat po. Jaymar Yutok, Family Alejandro sa Aklan. Art Nanteza, Boss Beans. Darwin at Giselle from Barcelona, Jean Palomar from USA. Sofia Irene and Mommy Jenny and Daddy Pong from Carmona, Cavite, Vision ML. Gwyneth Pinados, Gitchel Lalata from Jordan. Clyde Ivar,
Kristan Luri, Charmaine Sukgang. Gerald Ivan de la Cruz. At yan lang po. So sarap po, nag-enjoy po kayo sa kainan namin today. Kapag luto kami ulit ngayon, kaya sarap ng kain namin talaga, no? Kasi kapag tayo talaga nagluluto, siguradong malinis talaga yung kuhan, tapos masarap. Kita-kits sa sunod na video. Bye!